Nandun si Lorna. Oo, inaantay kayo. Tawagan mo siya Magpapamedical ako. Oo, kakaalis ko lang. Pagkatawag na lang si Lorna, nasa kanya na. Salamat. Traffic. Punta ng labas, Kuya Aw. Punta ng labas. Traffic, oh. Pamedical. Kuya Aw, pamedical ako. Traffic, oh. Kailangan ko sa passport, Kuya Aw. On. Palbangon la. Ano na, yung passport ko, expired na. Kailangan i-renew, pero kailangan ng medical. Yes. Yes, magre-renew. Palbangon la, pero ngaram. Akin ay 5:17 dito ng hapon. Sa Pilipinas, gabi na. Oh. Ay, ganito, pahinto, oh. Pahinto-hinto yung sasakyan. Ganila Manpamedical kayo, Mat. Manpamedical kayo, Mat.
Pa-stop, stop. Stop, stop ng ano sasakyan. Nakatutok sa araw kaya dito sa ano gilid. Nakatutok sa araw diyan, oo. Antay ilam ko, medical. Tutusukin ka. Magpapatusok. Salamat Kuya Aw. Salamat Cleo Mill Vlog sa pagdalaw. Ano lang, kinukuha ko yung mga daan-daan. Hindi ko alam kung aabot tong data ko hanggang doon sa pupuntahan. Puro kutsi kasi traffic. Oo, traffic. Oh. Oh, traffic hanggang doon, no. Oh. Wibis kasi ngayon. Ay, hindi. Oo, Wibis. Pag Wibis, ano na, ganito ma-traffic na sa hapon. Ang gapoy tricycle mo. Walang tricycle. Magta-tricycle na sana ako eh. Patay-patay itong mga taxi. Oh, hindi uso yung tricycle dito. Agkontay man usar kasi na hindi ko alam kasi maggamit ng ano eh, practice kaya hindi pag inano ko mawawala na. Baka mamamatay na ito pag parang sa atin din, no? O, stop na naman. Wala ring jeep. Kung may bike dito, mag-bike na lang ako para madali. Oh, oh, stop na naman yung sasakyan. Ano, maaraw dyan o sa harap kaya. Mm, wala, traffic. Tri-bike. Ay, walang tri-bike dito.
hapon na. Ay, naglablaban. Oo. Sige, lablab kayo diyan. Hindi ako pwedeng mag-ano ng ano eh. Masisira ito pag nag ano ako message. Ala, matraffic talaga dito ngayong Huwebes. Hapon dito eh, 5 ano, 5:24. Oh, yan na. Kaya ayun oh, nakatutok yung araw oh. Nakakasilaw. Hindi masyadong kagandahan yung dinadaanan namin. Wala pa kami doon sa mga building-building eh. Mas matulin pa yung tricycle pag may tricycle sana dito. Ay oo, master yan. Master yan si Kuya Aw. Ano yan, daming ano na yan. Siya ang ano, siya pala ang nagpa 1K sa akin. Siyang tumulong sa akin. Oh, nasyak nasyak ka sa ano bahay ni ano Kuya Aw. Pag niyan, makita mo yung mga tinutulungan niya. Hello, Winlin. Welcome. Hello, Aning. Ay, nako. Yung mga katulad kong maliliit na bahay. Nagla-live lang ako kasi ano, sa daan kami. Salamat. Salamat at sinamahan niyo ako o mag ano ba yun, pupunta ko ng ano, kung patay na itong ano, wala na akong load. Ay oo, Kuya Aw, ang sipag din yan na mag ano, ilis, para lang maabot yung ano, kinakaya niyang maski na palbangon la. Ano ba yung palbangon na madaling araw, kako sana.
Ayan, hapon na. 5:28 na, hindi pa kami nakakarating sa pupuntahan. Malayo yata. Traffic. Malayo pa kami, oh. Salamat, Kuya Aw, sa pag-stay. Salamat. Cleomel Vlogs. Wenlin, Ananing. Ito ang Dubai, no? Nakita nyo na yung Dubai. Sa ano pa lang ito. Hindi kagandahan yung dahan-daan dito kasi traffic ulit. Go na. Stop na naman. Salamat sa pagdalaw. Oh, kanina pa, oh, traffic. Mas matulin pa yung bike.
Hi, Ate Nining ng Egypt. Salamat. Hello, Ilda. Aliho. Salamat sa pagdalaw. Matraffic. Salamat at Nining ng Egypt. Kuya Aw, salamat sa pag-stay. Ahoy. Salamat Ate Nining. Makapirate ako. Sabi ko doon sa maniho, huwag siyang magpa tugtog ng music. Kasi takot akong hindi pa naman ako marunong sa music ba. Kasi sa pinuntahan namin may music, na-copyright ako. Sipag ni Ate Nining Monica na Ate Nining. Oh, dalian nyo daw.
O, diba? Traffic na naman. Magalaw, magalaw. Kuya Aw, salamat Kuya Aw. Hala, gabi na. Magkagabi na. Wala pa kami. Hindi pa nakarating. Ano ba? Parang Manila. Parang Manila to, Roy. Ka-traffic, no? Parang Manila, oh. Ganito sa Manila, eh. Traffic palagi. Tagal. Sa taas daanan ng metro din yun. Yala, go!
Malayo pa kami. Aray ko. Dadaanan namin yung passport pa dito sa kabila. Salamat Kuya Aw. Ano lang, open lang kasi tatapusin ko lang yung ano nito. Ano? I will take my passport. Bababa ako kay kukunin ko yung passport ko sa where? Oo. Mga bahay. Punta ako dito sa kabila. Kunin ko yung passport ko dito. Oh, nag-doorbell ako. Maraming salamat Kuya Aw. Ay, may bunga na yung malunggay. Salamat sa pag-stay. Sinamahan niyo ako kahit na ano. Kunin ko yung passport ko dito sa ano. Kaya inaayos nila eh. Di yung yes. Where ano? Where Baba? Where Tahir? You are here? Ah. Tahir. Where is my no passport? Yalla, we will go. Me and Asma. Give me. Yeah. We will go. You have driver? Yeah, I have driver. Asma. Yes. Yalla. I don't know. This Asma. Malo mo. Me, I don't know. But he. He no. Ha? Pinapirmahan. Tuloy. Tuloy doon sa ano na. Ako, the driver is there. DRP? Hey, you want to talk?
This Tahir? Yeah, Tahir. Tahir? Dia okay. Eh, Ano? How's here? No? Yala, open there. Quickly, maybe. Hapon na. Mag-aalas 6 na. 5:51 dito. Anong oras na sa Pinas, Kuya Aw? Salamat sa pag-stay, ha. Talagang sumama ka, ha. Oh, tuloy na naman yata. You now make medical. Your visa. You have ID? But maybe this one finish. Now you renewing your visa. Now you're renewing. Eh, Oh. medical. Traffic na naman. Traffic ulit, traffic. Traffic asmat. Pwede na pwede na. Sama sekali gitu, itu nakari gitu.